Ano yun, boss? Anong ginagawa mo dito sa karabungan namin? Wala, boss. Kit-kita na lang ti rabong kuma. Ta mga anak ko mati rabong. Among ka din umakong bagi data. Pagi ni ka, ni Uncle nga Pedro. Ay sus, kung kunak kami tatang kudayay. Si kadig tatakaw rabong niya. Siya kadimat iti ko, galala ti rabong. Umpe pulos na alak nga may santak. Ada di babasit no ka nga makitkidak dita. Awan ti babay nito, kinanayo, gala kay bay. Kahit mo tayo pagkapitan ka. Anong, kung maminsan dunong ko, uwan. Aminak nga sa nagala ti rabong dita. Di mo kami nalalaan. Wan, no maminsan, agpakada kay mo, narigat mo ti agmula ti kasta, nagrigat ti agikali. Sige nga rod, nakon. Unang. Ba't nakaro ka mo? Para larabong mo na kayong imo. Mula na po mamot ng maminsan ti kastan. Itlat nga ubingon, di na pa'y mo ti agpakada. Siya muna nga ta, mula ni tatang kudajay. Yes, sakto lang makaala rabungon, gundaway kunton.